What's up mga paps? See you, dinagyan na! Yeah! Kasunod lang kami nga wala car pass Pero joke lang. Yara eh. Atras naman na, nice. Oh, di ko din sila. Pwede ko din, dali lang. Dari kami pwede tayo. Mga mabuot kami, mutong pulis nga nag-samon, pero okay lang. So hidlaw this Ang kabayo! Aga pa! Mga batchmates ko sa high school sa una. Vlog, vlog. Ito so, vlog na naman siya. Siyempre kay Dinagyang Gapululi. Sa iligan ko. Kay CJ na alin sa States. Kay California. Okay, si Johan, alin din nila. UAE. Okay, mga OFW ni. Kaya immigrant ni. Ano yan? Tubig master niya? Oo, ito. Yun kami diya. No. Tiprano pa saya ka singgitan diya. Yago, baboy lang eh. Ano yun? Ano yun? Matisyan? Te, Wala ka na tubig? tubig. Yan! Makakanto kami subong sa barkada man ni Kabayo diyo. Ano? Confidential? Chismis. Hello, vlog. Ito ang best friend ko. Di ka pang usay ako, vlog. Why ba ko ikapaligo, man? May kay reunion, no? Kasi gaka-track lang. Pre, musta? Why ito car? Damo to car. Basi live na. Live din man. Live yun eh. Isang last time? May kay gaugyo ng panahon lang, reunion. Ang balaya niya dito niya sa punta. Ang balaya sa punta, pero nga din siya naglabay. Katihan niya ko tingog ito yun. Katungo ko sa balay niyo one time eh. Ha? Ano ginaplanuhan nyo? Katungo ko sa balay niyo one time eh. Napamaskwa si Oo, Jay. last time to vlog papuli ko. Nangita ko si mo. Why ko? Why ka? Cool grey ka magyapon? Ba't di ka kaigo? Di ka kaigo? Pasinto ko da. Pang-isyubin siya, Bart. Pasinto ko si mo da sa YouTube ah. Alam. Pumunto mga amigo ko sang high school, nagbisita kay syempre basta din nagyang season din sa Iloilo, ang mga Ilonggos nagapuli no. Kag syempre ma-join man sila sa festivities. Dinagyang Festival is one of the biggest festivals in the Philippines. Kag of course sa Iloilo tako ginaya nga bagay. Basta magdinagyang the reunion of old friends. Ayos buhok ko, do Conan O'Brien. Look at that, check that out. Alright. It's Saturday, one of the highlights man sang festival. So tanawon ta kung anong mga gaklatabo subong sa city. Okay? So unfortunately, may problema ako subong kay ang family ko is sick. Hilanat si Longga Ma'am kag si Lily pasulod naman ng iya nga hilanat. So, kaloy man inuman ay bulong. Inom bulong. Okay. Nainom mo ng bulong? Okay. Si Longga Ma'am raw. Hello, darkness, my old friend. I've come to. So, good news. Ako daw, I feel well kasi si Lizzie, she's feeling okay. Hindi lang kami malatnan. Pero ang subo sini basi ma-delay lang amon nga plano nga dinagyang buwas. Ano man yung timing no kisa hindi mo gitod may bitala. No? Okay. Actually namin na ginamon plano mo nga madinagyang but unfortunately everyone especially si Mami is starting to get sick. Ma'am, payo ka na ma'am sa makadinagyang patapuas. Okay. Sorry. Okay. Means no. Pero base ako buwas dayon nun juged para may gamay man ko nga ma-capture nga video sa dinagyang kanukon man para sa inyo nga mga viewers ko nga why ko may mahatag nga dinagyang footage. Okay. Hala Bira. Masakit sila.
Oh, sala virus! Sala virus! A few moments later. Chef, gaan ka di kamay nga lights, Chef, ha? Eh, doon ka dulong sa aton niya, no? Hindi makita. Okay. So, ari kami dito sa office, naghulat kami nga magtipon-tipon ng mga upod na mo din sobra kay maupod kami sa parade. Mardi Gras kami. Nasukso kami sa t-shirt namon. Kag masaot-saot sa dalan. Ala, Bira! Ala, Bira! Ilo-ilo! Way man ang Uber. Way man ang Uber, Wala bro. naman, suspended lang. Lapit na. Okay. This is the front. Okay. The back. And at the back, you'll see Get to know the best township. the best Okay. township in Asia. About Asia, gid ya. Yeah, Asia. So you must be proud of Mega World Okay. Baka ito mo sa website ko, ha? Ito mo sa website. Kung gusto nyo condos, kag mga Belmont Hotel properties dito sa Mega World. Ara-ara, das dala mo. Na! Why pa man siya? Kami pa man lang. Hello! Rockabye, baby. Okay, t-shirt. Extra large siya? Bali, mas ito dako. Lang. Extra large mo? Oo. Are you sure? Oo, nga ako dako. It's like XXL yung nasulat mo. Ha? Come on. It's XXL. No. Extra large ang balko mo. Sige lang. Dako kita. No, I think it would fit you lang. Ay, okay. Sige. Okay man na. Ano gali? Dry fit? Yeah, it's right there. Okay. Nice job. Sa maling shirt na mo. Actually, naging model na ni Fritz. Okay na. Okay, thank you. Are we sure? Labira na? Bira! Ready for the Mardi Gras! Alright. We're ready. We're ready for the Mardi Gras. Are you ready to? Vlog ka. Feel ko lang. Tanilay lang ako, Lord. So stress run. Ano ba sure Kay, makita ko muna ako, doon dumangos nanay. Sorry. You know? Grabe, hindi ka gawin Miss Carla. Sorry. Hindi ko sure. Sorry. Friends pa naman kami ni Jill. Hi, Jill. Kasi nanay young at heart man. Jill, yung lang pa. Pero 65 na siya yan. Jill, gusto ko mag-heart to heart talk kita next time. Kasi yung bar sa akin Sir Ernest. Na-hurt it ko yan, Jill. Oy, si nanay mo ginagaan mo parta na. Hi! Mga Pops! See you! Dinagyan na! Yeah! Okay na? Kami nga duhaya ni Maynard, masipak kami Palain-lain kami yan. Okay, ari na kami subong sa Hindi na kita city proper. Okay, kamatamat na kami sunod. Kamatamat na kami. Oh, pulis may gada-gada na Kasulod lang kami nga wala car pass Pero joke lang. Yara Kita nyo na. Mabaligya. Da mga braton mo lang lagaw ka mo di sa Iloilo pala. Para mabalaan nyo gid kung pilang mga presyo. Yung nagadugok ng tao. Gaumpisa na. Buksan ko na bilo mo Buksan ko na Pide. Hi! Ano mga damo? Ano yung mga fans ni... Ari sa bunga ako nga driver, si Ilong Gudad. And ako naman si Nas Aguas. Ang Iloilo. Siyudad Sang Iloilo. Wow, katinumpok sila sa mga t-shirts ang dinagyang ba? Barato mo lang na Hi! Okay guys, hari na kami di sa Dita. naparid kami sa Freedom Sa Mulye. Mulye. Mulye Lunes. So, na-late kami. Nalit kami. Ba't yun ang ipunta? Chef, upod kami na. Upod kami na. Sir, may pang iya kami go word, sir. Di ba hulat lang kami? Muli mga pikas, Starbucks na cancer. O, Di atras naman na, nice. di konti. sige. Sila, pwede ko di Dali lang. Dali kami pwede Hindi lang ang mapalas. Basta kung din sila dampi, dala kami sa likod. Backward, doon ako malaman, sir. Oo, sige. Sige. Pero, hindi ko rin sila pwede. Okay.
Mga mabuhat kami, mutong pulis nga nag-samon, pero okay lang. Mga friends mo na namon. Okay lang. Follow to sa Follow to sa rules. Umpisa na gali eh. Di kung makaabot ng amon nga nga delegation, masalot lang kami ah. Dungol. Medyo maangin, no? Kinalakat namon subong ni Maynard, kinapangita namon ng amon nga grupo. Nagaparade dire pero Daw wala tansa. kasi naglanghoy sila yung layaw. Pumasi sa punta. Lapot na kami nagkimaras. Grupo ah! Subong punta na! Kontra na ni. Grupo! Kami, sa mga nakanto kami sa hilit-hilit, di ba? Para makabakal sang dulce. Para hindi kami takpan na kay Gas. Okay. Ati ko na subong sa Dinagang Grandstand. So, dito kasundayan. Okay, so tapos na amon parade. Sadyab na! Sadyab! Yan naman to. Hugyaw, gabi, enjoy kami, damo crowd. Medyo makapoy lang. Medyo nakapoy lang, kaulat namon. So, okay sadya. Salamat kay Asako na assistant, no? Sige, pindutan nyo lang sa dalomda ah. Ano sa dalom daw? Subscribe lang mo da. Okay, galing. Subscribe lang mo. Sa dalom, ara na nakita nyo na da. Liog lang ha, liog. Okay, Bye. bye. 5 hours later. Okay, kumusta ka mo? Bad get? Okay. Hello, man sa inyo. So, nagpuli ko diyan ay temprano pa why na ko nag-party or nag-inom-inom man ay kilanlan ko rest. Hopefully why ako malatnan. Pero kung nalatnan ako kang maglala, di hindi na ako kadagyang buwas. Di base madala pa lang sa paway-huay subong. Di pwede pa ko kalakat buwas. Alright. That's it for now.